YouTube channel. For today's video, magluluto tayo ng pizza roll. So, without any further ado, let's start! Ito yung mga ingredients na kailangan natin. Bread, cheese and bell pepper, tomato sauce na nilagyan ko ng kaunting black pepper at salt, egg, breadcrumbs, ham, at hotdog. Kailangan din natin ng cooking oil. Niluto ko lang yung hotdog. Next naman, i-flatten lang natin yung ating sliced bread. Pwede nyo tanggalin yung side. But since maliit yung ating sliced bread na meron kami dito, hindi ko na tinanggal yung side niya. Ayan, tingnan nyo. So, yung isa, inalis ko pero sabi ko parang maliit. So, hindi ko na tinanggal. Prituhin lang natin yung ham. Ayan, in-slice ko lang yung ating ham. Pwedeng hindi nyo na siya i-slice kung gusto nyo. Pero dahil maliit lang yung ating sliced bread, in-slice ko na lang siya. Ayan, ready na yung ating mga ingredients. So, ngayon, ilalagay na natin yung ating mga toppings at i-roll lang natin ito. Videong ito at kung nagustuhan nyo ang videong ito, don't forget to give this a thumbs up, subscribe to my channel, and click the notification bell para updated kayo every time magpo-post ako ng bagong video. And of course, don't forget to spread love, not hate. Bye!